rin diyang abot man rin katog. Okay. Ating hinanok dyan yung bata ah. Basta may napita na. Kuya huwa bata ah. Diretso po sa anas na tog. O dyan po ang anga. Ang itong ibalhin eh. 1, 2, 3, go. At dalawa, ang rinji, asa, napita. Yan ang linis mga truck. So, napita mata. Uy, di arang buang. Parang tugas buang. Anong truck ng tug noon? Saan naman yung napitan eh? Saan naman yung balhin eh? Kaya marang nalukoy naman yung mata. Kuya, dyan yung remote ha. 1, 2, 3, go. Ating nawa dyan sa rinji. Harang ng napitang bata. Eh, kabuang man yung bata. Na! Gubaon yung remote. Mauga dyan eh. Abot rin buang. Uy, agtog sa buang. Asa may dito? Na naman is mga anas. Ating bata. Baon din yung remote ah. Ang out pa. Ibal hindi. 1, 2, 3, go. Di ano na is mga anas. Uy, di ang buang. Sayang buang. Tug ang buang diri oh. Ay mo sa katugan ba tao? Tapos mga anas. Ang balhin ng mataan. 1, 2, 3, go. Atay nawa sa lanji. Hasar to. Hasar ba itong mata to? Lah! Kayang rinji, di ano mas tulay na to. Yaw, ito yung bata. Asa naman yung dapitan eh. Pistot yung bata, nagtaka-taka na magtog. Gubaon, mga nang remote ah. Wano? Oh! Tali ka na tog. Crash, great. Gusto mo ka niya? Tali ka na tog. Asa mo yung napita din eh?